Mabuti pa ang suka. May partner na toyo. Leche! Wala kang boyfriend kasi amoy suka ka. Nyetang to. Mabuti pa si mama at si papa. May forever. Yung kuko mo sa paa, forever ng patay. Mabuti pa yung presyo ng gas. Nagmahal. Obe, kung makahugot, kala mo may sasakyan. Pet ko sakyan sa palupin yung tune dyan eh. Mabuti pa yung lovebirds, may partner. Makahanap ka din. Eh, hayop ka eh. Hayop ka. Pekto sa ka na naman kita dyan eh. Miss ko nang may kalampungan. Yung may ka-HHWW. Yung may ka-momol. Yung may ka-hohol. Yung tipong pag-uwi mo, merong hahag sa'yo. Abe, malandi. Akala ko ba dyan ako nakatira sa heart mo? Bakit? Atom ka ba? Ha? Red blood cell ka ba? White blood cell ka ba? Ha? Putang ikit-kit sa madyo ka! Ay, kasi ma'am, di kayo nakabayad dun sa may fishbowl. Hala, sorry. Pila to. 20. Okay, Cecilio. Sige na. Hoy! Akala ko ba dyan ako nakatira sa heart mo? Abay, nyeta ka. Gusto mo ganito ka nagkaliit? Ganito ka